Hi everyone! Welcome again to Rich Chich Channel. Ngayon guys, ipapakita namin ang mga display sa Sandugo Auto Trade Expo 2025. Dito po sa Tagbilaran City ay inumpisahan na kahapon ang pagdi-display doon sa Island City Mall para sa kanilang exhibits for auto. Ayan guys, ito po ay parte ng Sandugo Celebration na gaganapin ng isang buwan. At hindi lang yan ang parte ng celebration guys. Meron din ako ipapakita na video pagkatapos nito. At matutunghayan nyo ang iba't ibang mga products na local products dito sa Philippines na dinala dito ng mga kapwa nating Pilipino sa iba't ibang probinsya. Nandyan na yung mga furnitures galing Luzon, Mindanao, dito sa Visayas. At nandyan na rin yung mga products na handicrafts. Meron mga gawa sa mga rattan. At may mga ginagawang mga basket, boxes, at marami pang iba. Itong pagbubukas nila ay natunghayan namin ng hapon na guys. Galing kami sa trabaho. Alam nyo naman na hapon lang tayo magkakaroon ng time na mamasyal kapag weekdays. So, nandito tayo ngayon at pasukin natin ang Island City Mall at tingnan natin kung ano ang pwede nating makita this time. Okay guys, eto na. Pinasok namin ang Island City Mall at iba't ibang mga products ang natunghayan namin. Ang gaganda. May products na pagkain, may products na sa linya ng mga decorations, may products na sa linya ng mga accessories, mga gamit sa bahay. Meron pang ang kurtina akong nakita dyan. Napakaganda, babalikan ko yun. Ayan guys, habang namamasyal ako, ay makikita nyo ay itong ang dami-daming mga products at ang galing talaga ng gawang Pinoy. Grabe, gagal ang export quality talaga. Makikita mo dito guys. Ang gaganda ng mga gawa natin. Nakikinatin na ako kahit wala naman akong inilagay dyan na product ko. Tingnan niyo yung mga maskara. Ayan, pang decoration yan. At may mga accessories, ang daming accessories at mga footwears akong nakita dyan. Maraming mga display na pwedeng decorations sa mga hotels, resorts, sa mga restaurants, pwede nyo gamitin. At maraming baskets, bags, na mga native. Meron din mga gawa ng mga recycled products. Ginawa nila ng paraan na magawa ang mga bags. Ang gamit ay mga recycled materials. At pati na yung mga accessories ay ginawa rin nila out of that recycled products. Ayan. So, ito tayo guys. At yun, naikot natin. Ikutin po ulit natin dito sa banda dito sa likod ng escalator. At na-meet din namin ang mga kaibigan namin dito guys. Hindi yata nakunan sa video. Pero miss nila kami. Nagulat ako nung may tumapik sa akin. At nakita namin ulit. Nakakatuwa lang. Yearly kasi ang celebration na ito guys. Yung nagiging kaibigan natin na kasali dito ay yearly din natin na nakikita at nakikipagpuntahan, kamustahan, yun. At ito na nga tayo at ipanapakita namin, ikutin pa natin. Ayan yung kurtina na sinasabi ko, balikan ko yan. Ayan guys, sige, pasyalan. Mga handicrafts nila talaga naman. Wala kang itulak kabigin dito sa mga produktong
naka-display. Kaya kung ako sa inyo ay puntahan nyo na at tunghayan ang napakaganda at napakasasarap na mga pagkain na display doon. From chicharon, sa mga sweets, sa mga pastries, meron pa nga pizza at saka ang dami, mga innovators talaga ang mga Pilipinos. Great innovators, sabihin ko. Kasi, ang galing mag-produce ng mga products tulad ng mga yan na nakikita nyo. Ayan, may mga batik galing sa Mindanao. Super gaganda. Kaya puntahan nyo na bago matapos itong Sandugo. Sayang naman pagkakataon, mga kababayan kong Buholano. Ayan, guys. Ang daming mga vinegar, honey, mga natural products na galing sa iba't ibang provinces. Ayan, excited na sila. Yan ay hindi pa masyadong matao dyan, guys, at hindi pa na-display lahat ng mga dapat nilang i-display kasi yun nga, pag di-display pa lang yan, ang opening ay today. So, ayan. Close pa yung mga ibang mga naka-display na bukas na nilang, late na kami dito dumating. That's why, gabi na yan. At kami ay ginabi na. Kaya, naman, laging busy. Hindi tayo pwedeng pumunta ng maaga. Kasi, busy tayo weekdays. Ayan na, guys. Thank you so much for watching. Thank you so much. Sana tangkalikin nyo ang ating mga videos. Nang sa ganun ay ganahan naman kaming gumawa ng mga videos para sa inyo, guys. We love you, guys. Thank you so much sa mga support ng mga lahat ninyo, mga kachits. Thank you so very much. Talaga. Ayun. Sa mga OFWs dyan, mga OFW na gustong makita ang Bohol, update ng Bohol, ay dito kayo sa channel na Rich Chits at matutunghayan yung mga updates dito. Okay? And then, ang sunod kong ipapakita sa inyo, yung parte pa ng celebration.